Guys, for today, ito yung aking lulutuin. Ito yung mushroom dito guys sa Middle East. Ano siya? Dry. Ayan siya oh. Kailangan ito, ibabad natin siya bago natin lutuin. Ibabad muna sa tubig ng ilang beses na siya. Papalit-palit ng tubig para lumambot siya guys. Ayan. Mushroom yung guys. Ayan siya. Inano ko na siya guys. Naka-tatlong na ako dito. Naka-tatlong palit na ng tubig. Ayan. Maano kasi siya guys. Matigas. Kaya need natin siya na palambutin. Hindi siya masyadong maano guys. Medyo lumambot siya ng konti. Hindi ko rin matanggal yung kanyang tawag nito. Yung dumi niya masyado. Dikit masyado kaya medyo balatan natin ng konti. Anuhan ko na lang siya. Dry mushroom guys. Laki ng mushroom nila, no? Parang sa atin, parang kamote. Kalalaki. Ayan siya. Babad ko pa siya. Masyadong dikit talaga ang kanyang Ayan siya guys. Ginayat ko na siya, ganyan lang. Then, meron tayo ng broccoli and kisbara, garlic, butter, and curcum, paprika, and black pepper. Ayan, guys. Ayan siya, guys, butter. Ating garlic. Ayan siya guys. Medyo brown na yung garlic. Lagay tayo ng curcum.
black pepper, and paprika. Add natin yung kutsara, guys. Din ang ating mushroom. Add tayo ng salt, guys. Ayan ang ating mushroom. Nag-add ako, guys, ng konting konting tomato paste. Ayan. Yan, guys, ang ating mushroom with broccoli. Mushroom with broccoli, guys.